What's up mga ka-art? For today's video, we have a flower arrangement in Valero Hotel. Let's go! At ito na nga mga ka-art ang Valero Hotel, the luxurious hotel in Lucelle City. Ayun, andito na nga tayo sa may basement. Tara! Sayawan muna natin mga ka-art. Dexter, hataw na! Ito na at magbababa kami ng mga gamit mga ka-art. Dadali natin sa second floor. Let's go! At ito nga, kakarga pa namin sa elevator. At mukhang pagod yata mga kasama ko. Oh, tingnan mo. Ayan oh. Kaway-kaway naman kayo dyan. Hi, welcome to Luzon. Second floor. We go to second floor. Tara, at umpisahan na natin to mga ka-art. Let's go!
Ayun mga ka-art, konting linis at finishing touches na lang at matatapos na. So, sana nag-enjoy kayo sa video natin ngayon. At hanggang sa susunod nating video, please don't forget to subscribe. And thank you for watching. And God bless us all. See you. Bye. A few inches later.